2025. Happy New Year. Hi, Eloisa! Happy 2025! Oy! Happy 2025! Ano ba yan? Happy 2025! Happy 2025! Yay! Ikilan naman. Ano ba? Flex this too. Hey! Grabe na kayo. Today, tomorrow. Goodbye! Ang galing oh. Gari ka kay Kuya Jex. Kuya Jex! Kuya Jex! Kuya, tagilid! Tagilid! Uy, lakas tama kayo. Tagilid eh. Ginaganon niya. Wala na tayo. Wala na tayo. Hindi talaga. Kulit mo naman. Bira ka yun, dali-dali na lang yan. Tapos ko. Kay, usog ka konti doon. Yan, ikaw din. Yan. Tapos, ton, suga, ton. Yan, konti lang. Hindi ko kasi makita. Sige, dito ka, Mary. Suga dito. Yeah, ganon ka pa. Konti lang, balik. Balik konti. Balik ka konti dito. Yan. Titingnan ko lang. Hi, vlog. Ay, kumay sa vlog. May cellphone ka dyan. Vlog na lang. Ano, describe your whole year 2024 in one word. Blessed. Blessed. You. You. Me? Loyalty. Loyal. Oh, same. Dito naman tayo. Lipat natin. Labo, hindi sa pagano na. Blessed sa'yo? Hindi na. Tapos na kayo naman. Magsalita mo ulit. Hindi ba yun? Describe? Describe your whole year. 2024. Tama di ba? In 2024. 2024. 2024. Yeah. Loyalty. What is loyalty for you? Faithfulness. Faithfulness. Kabila, dun. Kuya, describe mo daw yung 2024 mo in one Pangit. word. Ay, Describe your whole 2024 in one word. Dirty. Dirty! Wow. Like me. Like me na lang. Yari ako eh. Hindi, balik na. Balik. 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 Describe. Describe. Ayun to, ano. Wow. Wow! Basta Grace. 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 I love faithfulness. Ba't dumidila ka, Grace? Sabi niya yun. Grace?
Grace po. Grace po. Yung ano ni, Ikaw naman, ikaw, describe. Huwag kang pa. Grateful. Lonely siya. Ayun ba yun? Amazing. Pareho ba tayo ng pinagdaanan? Kyla. Kyra, describe your whole year 2024 in one word. Amazing. Amazing Grace. How How about about you, you, Pastora? Daisy? I'm so sorry. Ikaw, Sarah Daisy. Roller. Wow. Wala na, naunahan na ako. Sino Sabi ko yun eh, ako nagsabi last week. Okay. Sabi ko, Roller coaster. Ano sasagot mo? Nothing. Nothing. How about you? Ano sa'yo? Coaster. Roller coaster. Ay, magtapos ang taon habang nag-ano kayo, guys. Ano? Describe your whole 2024 in one word. One word lang, ha? Cute. Ano kaya yun? Bye-bye. Peace, yo. Happy New Year and I wish you everything. Guys, nandito kami yan, guys. Magtatapos ang taon. Pero maraming salamat sa Panginoon. Puno po. Wala po akong hinawakan na puno po.